Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's another wonderful day and thank you very much sa pagtutok po sa amin. Binala ko sana mag-English na intro. Hindi ko kinaya. Hanggang thank you very much lang. Thank you very much sa pagtutok sa amin. Binala ko English yun eh. Ano ka ba? Di ba yun nga, kinaya. yung English natin hanggang 3 to 5 words lang. So thank you very much. Thank you. Four. Muntik nang umabot hanggang 5. Lumagpas sa minimum. Nakakaloka talaga, oh. Samantalang ang mga bata ngayon, partner, parang feeling ko ang first language nila English. Oo kaya, no? Oo, pero hindi dapat yun. Kasi mas madali pong matutunan ng English kaysa matutunan ng Filipino. Oo, sabi nga nila, di ba, di ba tingnan mo, i-observe lang natin na magsalita tayo ng dire-diretso. Hindi ba't bawat salita natin may kasamang English? Totoo yan. Bihirapan na rin tayong mag-construct ng purong Tagalog. Ganun din naman pag nag-English. Oo. Hirapang-hirapan talaga. Dinudugo. Bulwak dugo. Hemorrhage. Internal bleeding. Pero ako sa akin, feeling ko dapat pagyamanin talaga yung wikang atin. Oo naman. Yung pero sariling wika. Paano kung yung mga kasama mo naman, halimbawa sa master's partner, lahat ba sila doon nag-i-English? Marami. Hemorrhage talaga. Alam mo, pag nag-report kami, ako lang nagtatagalog. Hindi, bawal ba? Bawal Hindi, ba? pwede naman. Pwede naman. Naaliw nga sila eh. Kasi ako lang nagtatagalog. Hindi sa seryoso ba yan? Oh. Okay. Pwede naman. At walang masama, no? Wala naman ding masama. Bakit diba? kayo mga Englishero po kayo? Mahirap kayong kausap. Hindi kasi, may ganun kasi tayong impression na kapag, ewan ko, kasi impression ko, bilang siguro ang first language natin ay Filipino, simula nung bata pa tayo, partner, na kaya parang feeling natin sa mga tao nag-i-English, talagang matatalino. Wow, yamanin. Mayaman agad. Yun agad. Oo, di ba may ganun tayong impression? Makinis agad, mayaman agad. agad. Tatahimik tayo, ganun. Aircon sa bahay nila, ganun. Ayaw natin makipag-usap. Feeling natin may ganun akong may angat ganun, sila, parang ganun. May ganun akong impression kasi parang for the longest time, partner, wala namang kaming aircon. So parang na-associate ko yung mga nag-i-English sa merong aircon yung bahay nila na parang grabe ang astig ng aircon yung bahay nila. Grabe, astig talaga. Kaya, diba? May aircon sila. Grabe. Nakakaloka. Samantalang tayo, no, maliliit tayo, ventilador lang, sira pa, di ba? Tsaka ayos lang, kahit ventilador. May, anong pinakamalalang ventilador o electric fan ninyo na parang kailangan na niya mamahinga pero binubuhay pa rin natin? Yung parang naging exhaust siya, palabas palabas yung hangin. Pahigop. Yung hirap na siya pero wala naman siya nagagawa talaga. Kasi yung hangin pahigop. Naging exhaust. Di ba ganun tayo? Pumipitik-pitik. Pumipitik-pitik na sa isang direksyon, di ba? Tek. Lahat pa kaliwa o lahat pa kanan pero pinapatuloy pa rin, di ba? O kaya yung alam mong humiwalay na yung takip sa katawan pero tinatali pa rin, ganun. Di ba? Ganun yung mga electric fan natin sa bahay. Ewan ko bakit, partner. Dala ba ng sobrang kahirapan nung araw? Hindi kasi, di ba, kung tutuusin, medyo mura na rin naman talaga yung electric fan. Oo nga. Di ba? Ewan ko bakit tinap-tinap tayo bumili dati.
Ang hilig natin magtiyaga sa, di ba, bulok na electric pa noon. Or siguro, it's being Filipinos na Nanghihinayang tayong magtapon ng gamit. Oo, kaya pansinin po ninyo, di ba? Ultimo yung mga nakatira sa mga bangketa o nasa kariton, ang dami nilang gamit. Kasi Correct. nanghihinayang sila na magtapon, 'di ba? So all the more yung mga may pagtatambakan, 'di ba? Totoo. Ang hirap. And speaking of partner, nagsa-start na ako. Ito long delayed plan yung makapag-garage sale. Okay. Kasi it will take time Mag-gather ka, tapos pag-iisipan mo pa yung kasya, hindi papayat pa ako, kasya pa to. So hindi mo na naman ibebenta. Correct, yun yung nagpapatagal doon. Ako partner doon ako tumagal sa mga eksenang yung hindi ko pa matanggap na hindi ako papayat agad. Yung parang feeling ko papayat ako agad, ganon. yung mga na magagamit mo pa yung mga damit mo dahil nga umaasa ka na papayat ka pa. Soon. Kaya lang feeling ko partner, hindi ako papayat ng soon So, yung might as well, at ito din tatandaan mo kabisyo na nakatutok ngayon. Kung ano ang edad, yun din ang waistline. Kaya kung iniisip mo, napapayat ka, huwag mo nang isipin yan. Mahirap-hirap yan. Mahirap. Hindi, minsan may ganun tayo na parang, papayat pa ako, na parang, yung sinuot, yung kasuotan mo na yun yung suot mo doon sa throwback picture na binalik sa'yo ng Facebook, di ba? Memories 4 years ago or 5 years ago. Okay, 5 years ago na yun. Hindi pa rin siya magkasya sa'yo. Kung tutuusin, 5 taon na yung nakalipas, tanggapin mo na. Ibenta mo na yan. Bawasan mo na yung tambak sa bahay mo. Kasi lagi mong tatandaan, di ba? Tayo nagsabi na to partner, di ba? Hindi ka naman bibiyayaan kung punong-puno pa yung mga kamay mo. Tama. So kung hanggat punong-puno yung kamay mo, yung mga gamit yung ninyo. Kwarto mo, yung bahay mo. Corrected by na mga bagay. Na hindi mo na ginagamit. Oo, na hindi mo naman i-share, di ba? Hindi ka rin magkakaroon ng mga bago. Or kung magkakaroon man ng bago, overflow. Hindi naman din tama yung overflowing, magiging magulo. So kailangan, bawasan mo na. Oo. So, share mo na, partner. So finally, partner, parang maisa sa katuparan kasi na-i-box ko na siya. So, that's the first step, di ba? Pagtanggap na itong mga damit na to, hindi na kasya. Di ba? Ang susunod na step dyan, pepresyohan ko na. Sunod na step dyan, bebenta na. Saan mo ba ibebenta dito sa opisina? Hindi dito kasi na-realize ko, nagbenta ko dito, walang nagbayad. Ayoko na nga. hindi siguro dito kasi yung mga kliyente mo dito hindi nagbabayad. Hindi naman, nagbabayad naman sila pero matagal. Kasi tapos 150 na nga, ang tagal pa. Tapos in a way, naintindihan ko naman kasi pare-parehas lang din naman na source of income. So hanggat wala yung source of income, walang pambayad. So mahirap yung ganon. Parang katulad yung partner ng huwag kang magbebenta ng second hand mong sasakyan sa kaopisina mo o sa kakilala mo o kapitbahay mo na lagi mo nakikita. Tama. Kasi pag nagkaroon ng problema yan, lalapitan ka niya kahit na hindi mo na cargo yung sasakyan. Correct. Kasi binili mo na to sa akin, alam mong second hand yan, 'di ba? So ganun din partner, yun na-realize ko na hindi ako dapat dito magbenta. Kasi kung wala akong 100 na installment pa. Hindi lang yung partner. Pag wala akong pera, ibig sabihin wala rin pera lahat. Kadalasan walang pera. So hindi mabebenta. So hindi na lang ako dito magbebenta. Hindi lang yun. Hindi naman talaga yun yung dahilan. Of course, may purchasing power naman yung mga tao dito, may pambili naman. Kaya lang ayoko magdala. Sa bagay. Nakakatamad magbitbit, tas maglista. Tas hindi ko kasi partner, di ba, ever since hindi natin forte yung sales, parang, ewan ko kung forte mo na siya ngayon. Hindi. Pero ako parang, hindi pa rin. Parang hindi pa rin siya Parang wag mo akong, minsan kasi pinipilit ako na, alam mo, dapat matuto ka magbenta, ganyan. Wag mo akong pilitin, hindi ko nga gusto. Ang hirap naman na pilitin sa'yo. Kasi na-traumatize na po kami ni Nicole dyan. One time po kasi gusto namin ibenta yung katawan namin. Wala pong bumili. So simula po noon, ayaw na namin. Intindihin nyo naman, it was traumatic. Wala nagkagusto. Wala nagka-type. Ang tagal namin pinagandaan. Hindi kami pinick up. Diba? So, hindi ko 40 yung sale. So, parang kahit na daling ko siya dito, parang yung nahihiya ako, tas nahihiya pa ako maningil. Kung nahihiya ka maningil, Diyos ko, malulugi ka. Nagnegosyo ka pa. Nagnegosyo Sana pinamigay mo na lang.
So, hindi ko siya bebenta dito. So, meron na akong dates partner. Okay. Pero doon sa amin, sa Laguna Bel Air. Okay. So kung interesado Ay, ang hirap po na mapasok kayo. yung lugar nyo. Hindi, partner. Saan doon? Doon, sa may malapit sa may gate. Sa may tulay ng ano. Oo. Sakay ka ng taldon ka 3 beses, tapos may password. Charot lang. Nandun lang yun sa may malapit sa clubhouse. Okay. Tapos yung mami ko tsaka yung sister ko, sila yung magbabantay. Marami kayo, bazaar to, parang gano'n. Hindi ako lang. Hindi siya bazaar. Akala ko naman. Hindi siya bazaar partner kasi Okay, parang harap lang ng bahay. sa clubhouse. Kasi Okay. sa harap lang ng bahay ng nanay ko yung part. Makakita lang nun, mga 4. Yung mga kapitbahay lang. So, kailangan nasa main road. Okay. So, nasa may tapat siya ng clubhouse. So, kahit pa paano, umpisahan ko na siya. Tapos kapag okay yun, edi at least unti-unti, di ba pwede akong mag-let go na ng mga gamit. And you should start doing that. And sabihin ko muna, basta kung taga dyan ka sa area na yan, December 7 and 8 yung aking plano. Whole okay day. yan, okay yan. 2 days para magbenta ng mga pre-love ni Nicole Yala. O, di ba? Naiisip po namin yung mga bagay nito kasi po, pagkapos na, Yeah. Alam mo, paggipit na, alam mo, sabi ng mama ko. gagawa ka na ng paraan. Sabi ng mama ko, sabi niya, alam mo, kung hindi natin to ipupush, wala tayong pera. Push na natin to. Hindi, tsaka, of course, hanap kikita ka na ng ka. source of income Oo, eh. of course, kikita ka. And at the same time, di ba, makakapag-let go ka pa ng mga Tama. kasi lagi mong tatandaan, kapag ka isang bagay, ang tagal mo nang hindi nagagamit, ibig sabihin nun, hindi na yan para sa'yo. Ibang tao Naniniwala na, ako doon. ibang tao na yung pwedeng may-ari niyan at mag-benefit from that. Correct. Ganun. Magkaiba kasi kami ng personalidad ni Nicole Yala. Si Nicole, sobrang maano yan eh. Madami akong gamit. Maabubot, Kaya nga- maburlolo. kaya Ang nga- daming gamit yan sa bahay. Correct, kaya nga Ako ikaw- nag-iisip ako ng ibebenta ko. Wala. Sabi ko, wala, katawan ko na lang ulit. Ay, part, matutroma ko ulit. Lalo pa ngayon, tatandaan mo, bintira na natin benenta yung sarili natin, bata pa tayo, na Oo. wala nang bumili. Paano pa ngayon? You're so kunat na. So, wala It's talaga so akong hirap pwedeng for ibenta. you. Kawawa O marami-rami ka naman. yan. Marami-rami Oo, yan. Kasi marami-rami. pag nagkagusto kasi si Nicole, kunyari, Halimbawa, earrings, halimbawa, o hindi kaya- yan bibili ng isa lang eh. Oo, bibilin Isang ko dosena. Hindi naman. Pero kung halimbawa, ang isang Dami. halimbawa, itong damit na ito, parang Oo. feeling ko bagay siya sa akin. Oo. Tapos very comfortable ako sa kanya at bagay siya sa akin. Oo. Bibilin ko yung mga kulay niya. At least Okay. 3. Ganun. Wow. So, ang ending, yun nga. Yayamanin diba? yung mga ganong Hindi. ganong pagbili. Hindi naman mahal lagi eh. Hindi, di ba? Minsan, Pero hindi, alam ko, ganun yung impression ko dati. saan? Sa mga ganun, sa mga mayayaman, yung kayang, di ba pumunta tayo ng Indonesia, tapos may kasama tayo na mayaman. Yayamanin, oo. Pag bumili ng polo shirt, sabi ko, ako isa lang binili ko siya, ang dami. Hindi, tsaka yung isa Oo. na pinag-isipan pa natin yun na matagal. Sabi ko, iba talaga pag mayaman, kayang bilhin lahat. Katawa yung polo shirt na yan Oo, diba? Ang tagal-tagal pa namin pinag-isipan ng super kung bibili namin. Samantalang yung Isang kasama... polo shirt lang. Oo, isang polo shirt lang ito ha. Samantalang yung kasama po naming mayaman, box. Oo. Parang iba't ibang kulay. Tapos pampasalubong niya yun. Isipin mo Tayo yun. part, pag nagpasalubong tayo, hindi ganun kamahal. Nakakaloka. Diba ganun yung impression natin sa mayayaman? Pero hindi naman lagi. Hindi naman Laging mamahalin din. Hindi naman laging mamahalin. Pero basta ang bottom line dito, siguro before the year ends, Oo. kung meron pang oras, alam ko it's Christmas rush na, parang may sisingit ko pa ba yan sa busy schedule ko ngayong Christmas season. Pero yung you start letting go, pwedeng Correct. i-donate, Mm-mm. kasi madami nang pwedeng makinabang dyan, or pwede mo rin namang ibenta. Kasi kung Tama. merong mga bagay na gusto mo rin namang ibenta, at wala din namang masama doon. Diba? At pag nagawa mo yan ma-observe mo yung kwarto mo, ang linis Oo, bigla. Diba? Tsaka alam mo, Parto, parang hindi kami nauubusan ng gamit. Alam mo nga, every weekend lang kami umuwi ng Laguna, pero sabi siguro ng mga kapitbahay namin, bakit parang lagi lagi Parto, every time na umuwi kami, ang Oo. garbage bag namin, triple XL, Oo. itim, diba? Laging Oo. 4 na ganun yung nasa labas ng bahay namin. Hindi ko maintindihan kung bakit. Lagi na, parang hindi na Di ba dumadaan yung basura? Di ba basura sa inyo? Ewan ko ba, dumadaan naman, nakakaloka. So, may mga ganun eh, di ba? May Oo. mga
mga bagay na may mga abubot tayo sa buhay natin na hindi na natin kailangan. Totoo. I-let go mo na yan. Pwede mo na yang ibenta, pwede mo yang i-donate, pwede mo na yang i-share. Nabanggit mo din, no, kanina impression natin sa mga mayayaman, kayang bumili ng maraming gamit, yung electric fan na magaganda, Oo. yung iba digital eh. Di ba, the remote pa dati, may classmate akong ganun, the remote yung electric fan. Oo. Ang Manghang-mangha ka. yaman. Wow, Oo. naka-remote. Tayo, di ba, nakakatamad kaya tumayo. Bawala tayo nanonood ng TV. Tapos kailangan, patay electric fan. Walang tumatayo. Ang mayaman talaga. Papaahin mo lang. Oo, totoo. Papaahin mo talaga. Kaya nakahiga ka sa sofa. Oo. Di ka Mga gawain tatayo. ng mga mahihirap na. Hindi ka tatayo. Tayo mahihirap. Oo, papaahin mo yan. O di naman kaya, utusan mo yung bunso. Di ba, Oo. pag panganay ko, utusan mo yung bunso. Ganun. So, kung the-remote yung electric fan, Mayaman ka. yayamanin. Oo. Tsaka dati naalala ko pag pumunta ako sa bahay ng mga ng mga classmates namin, yung mga wall clock nila pang mayaman, Ay. gold-plated. Oo, pang mayaman. Samantalang sa amin naalala ko dati yung relo basag na yung salamin. Nakatayo pa rin. Nasa wala sa dingding pa Ano namin. ka ba? Kami nga, walang battery eh. Nakasabit pa rin. Hindi na siya nagbibigay ng oras. Pero Display na lang. See, ang Diba? daming ganun sa atin Oo, ha. kaya, di ba Sipin nung mo, bata tayo? basag na. Basag na. Oo. Hindi pa nile-let go. Hindi na gumagana yung battery, hindi pa nile-let go. Marami tayong mga ganyan eh. Totoo. At hindi mga mayayaman lang yung may mga ganyan ha. Marami tayo, feeling ko, Correct, Filipinos in general, mahilig tayo sa mga Ayaw gamit. itapon. Ayaw nating itapon. Hindi ko alam kung sentimental value, Correct. nanghihinayang, o di ba yung mga ganun ba? Pero you start letting go kasi hindi ka makakuha ng bago hanggat may nakasabit na wall clock dyan. Oo. Di ba? Hindi ka mag-iisip eh. Hindi mo iisipin na bumili ng bago. Meron pa, pwede pa pagtsagaan yung wall clock mo yan. Naalala ko din dati may alarm clock ako pinadalhan ako ng nanay ko ng alarm clock. Hindi pa usong alarm clock noon. Oo. Dinala ko sa classroom. Ay, yabang. Pinagyabang. May alarm clock kami. Bakit ba? Galing to ng ibang bansa. Kahit yung teacher namin mga sa akin, may alarm clock ako. Grabe. Hindi na pigilan ni ma'am. Kinalikot din. Patingin. Pero alam mo, babalikan mo, pag titingnan mo ngayon, sobrang pangkaraniwan lang talaga yung alarm clock na yun. Kaya nga alam mo, hindi ko nga alam kung usapan ba to ng mga taong Ng may mahihirap. hirap, yung walang pera. Oo. 'Di ba? Yung mga ganun ba or O pangkaraniwan lang to sa mga mayayaman. Oo, O nasisipan kayo sa usapan Oo. namin. Sinalala ko dati, so sabi ko, sige, try natin gamitin kung tumutunog talaga. Orasan mo, magta-time out ako ng 140. Tama. I-alarm mo ng Tapos, 140. diba? Manghang-mangha. Tapos biglang tumunog 140. Oh, tingin mga ano yan eh, ewan ko baka mahirap lang kasi talaga tayo. Natatandaan ko dati pager. Oo. Di ba hindi naman tutunog yun? Oo. Hindi naman tutunog yun hanggat walang nagpe-page sa'yo. Tama. Diba? So ang ginagawa ko partner para tumutunog siya kasi mayabang ako. Ina-alarm na Ina-alarm po. ko siya. Papansin ka rin eh. Ikaw mas lalo. Dalhin mo ba naman? Yung alarm clock? Hindi mapansin yun. Huwag mo nga akong ginaganyan, Chuper. Sa yabang-yabang ko. Anong oras na? Lalabas. Lalaki yung alarm clock. Oh my God. Nakakainis. Oh my God, ba't tayo ganito? May ako tanong ng oras para lang ilabas yung alarm clock. Yung dati namang wala kayong pakialam sa oras. Di ba? Totoo. Ikaw ang mas lalong pasikat. Kasi ako partner, yung pocket bell, yung pager, ano yan Oo. parang naging uso talaga for all. Oo. So kung tutunog siya, it's normal. Ikaw alarm clock. Parang Lagi bit-bit alarm clock. ang classic dito yung teacher mo na manghadon. Inalikot niya rin. Hindi ko nga alam kung Oo. dahil nga Noon kasi, hindi rin hindi iba na din kasi siguro yung world. Parang noon kasi parang hindi rin pangkaraniwan ang alarm clock. Siguro, di di ba? pa karaniwan yan. Hindi bihira kasi tadyak lang ng kapatid mo yun. Oo, Gigising sa'yo. eh. Parang mayaman Walang ka alarm clock Oo, dati. kasi natatandaan ko sa pelikula lang may alarm clock, di Oo, ba? kaya. Yung 7 o'clock na, tapos papatayin mo. Yan, gaganon yan. mo.
So, Di ba, tinan mo, sinasa pelikula pa yun, Oo, di ba? Hollywood film lang. Yung gigising na 6:40, di ba? Tapos mag-a-alarm. So, I get you kung bakit biglang Diba? talagang big deal yung alarm sa ko. One time nga, pumasok ko sa classroom, nakasapatos ako. Sabi ng classmate, mayaman ba kayo? Sapatos lang mayaman na. Kasi nga, iba yung panahon dati eh. As compared to ngayon, ngayon nga partner, Oo. di ba? Ang daming puro forma, wala namang pera. Totoo. Hindi mo masasabi na yung taong yun, walang pera kasi grabe pumorma. Sabi ko nga sa yung Correct. kaibigan ko nga, merong tindahan sa isang eskinita eh. Kita-kita niya yun eh. Na Oo. yung mga kapitbahay niya na nakatira sa Capo Esquinitas, Kuala Oo. Lumpur lang din, partner. Oo. Informal ba? Illegal settlers. Oh, informal settlers. Oo, informal settlers. Pero grabe, pag lumabas na sila ng bahay, hindi mo maiisip na nakatira sa Talaga? Kuala Lumpur dinala la sa Malaysia. pormahan, Talagang no? ang grabe yung pormahan kasi hindi mo na masasabi ngayon. Samantalang dati kapag yung kaklase mo naka-shoes, wow, mayaman agad. Tsaka pag may spaghetti, no? Oo, tsaka di ba, pag planchado yung damit na pumapasok, kasi tayo lukot lagi yung mga damit natin Oo. noon eh. Tapos mabaho yung ulo natin. Ikaw lang yun, no? Huwag mo na kayo damay doon sa baho ng ulo. may ganun eh. Ewan ko ba, nagbago na rin talaga yung takbo ng mundo. Siguro naging mas mura yung mga bagay. Oh, Tama tsaka mas ba? maraming supply Oo. ng Parang mga ganon. gamit. Tsaka nag-improve na rin ang way of living. 'Di ba? Natandaan ko, partner, siguro nagtatrabaho na yata ako sa Love Radio bago ko napalitan yung radyo naming Sunny, SUNNY, to Sony. Yabang-yabang ko pa dun sa Sunny kong radyo, partner. Yung ang lakas-lakas nung ano pa yun eh. Ang pinapakinggan ko pa nun, the top 20 at 12. Kaya nakita ko si Triggerman dati, partner. Sabi ko, oh my God, Kasi partition ng pinapakinggan mo. Oo, pinapakinggan ko siya using my Sunny radio. SUNNY. Wala kami pabili ng Sony eh. Mayaman lang kaya yung may Sony dati. Oo, kaya Diba? mayayaman dati yung mga bahay na may malataas na karaoke. Yan, tama. Diba? Tapos may malalaking speaker. Correct, kasi tayo mga transistor, di ba? Oo. Yung mga maliliit lang. Correct. Tapos yung nilalakas mo, tapos basag na yung Oo. bass niya. Kasi nga, hindi nga pang mayaman, hindi nga Sony eh, Sony siya. Tapos yung classmate mo na o yung kapitbahay mo na DCD na yung player Oh, nila. diba? Yayamanin. Oo, tapos tatluhan yung CD. Oo, yan. So, umiikot siyang Uy, ganon. astig talaga. Grabe. CD 1, 2, 3, Oo, mamimili ka, correct. di ba? Yabang nun. Mga mayayaman lang talaga meron dati niyan. Oo, sabihin ko balikbayan yung pamilya Oo, ng tatay correct. niyan. Kaya may ganyan. Oo. Pero ngayon hindi na eh, no? Sobrang pangkaraniwan na lang. At saka pangkaraniwan lahat ng bagay. Even yung mga cellphone na mga mamahalin. Totoo. Di ba sabi nga natin, di ba, ang mga Pilipino, grabe pumorma. Kita mo, sira yung lababo nila, sira yung Correct. CR nila, may disconnection notice sila, pero yung cellphone nila yung latest, yung Pangmayaman, pinakamahal, di ba? yung pangmayaman. Kasi, di ba, babalik tayo partner, image is everything. Correct ka. Ayan na naman Bakit tayo tayo. namulat sa ganyang kultura, Ewan ko no? ba? Kaya tuloy tingnan mo, lahat tayo parang stress na stress sa pagpo-post. Tama. Di ba? Kaya nga, di ba may balak si Instagram na tanggalin na yung likes? Oo, yung feature ng likes. Kasi nga, nagiging source din siya of depression for others eh. And source Tama, of insecurity for other people. Na parang binibase mo na yung buhay mo sa mga likes na nakukuha mo, which shouldn't be the case. Correct. Ang nagiging thinking na natin, parang ang value ng sarili natin depende sa number of likes. Yun. Which is mali. Hindi naman dapat. Tama. Diba? Marami naman po talagang iba pang source of happiness. Correct. Salamat mga kabisyo. Kung kami ang inyong source of happiness ngayong morning na ito, magkabanding-bandingan tayo mamaya para isisa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. Kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1. Walang hate, GB-GB lang. Love Love lang. lang. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Bear Brand. Ay, nako, bakit ganon? Ang dali kong nalulobat, partner. Para lagi ako nanghihina. Ay nako, old age. Charot.
Hindi, alam mo, gets ko yung feeling mo na yan eh. Minsan, ganyan din yung bagets ko eh. Parang Monday lang siya bibong-bibo. Pagdating ng rest of the week, naku, parang knockout na agad. At doon ko naisip na importantatious na talagang araw-araw bigyan ko ang mga bagets ng tibay. Walang mintis, walang palya. Dapat importantatious araw-araw nakakakain na maayos, well-balanced meals. Nakakatulog ng tama at least 8 hours. At syempre, idagdag mo na rin ang pag-inom ng gatas. Naku, tama ka dyan, partner. At syempre, para sa kagaya mong mommy, hindi basta-bastang gatas ang pumapasa. Doon tayo sa pinatibay na gatas, ang Bear Brand 45 Powdered Milk Drink. Totoo yan. At sabihin mo, tipid ka mo ito ha, dahil ang Bear Brand merong 2 kilogram pinakatipid pa. Corrected by, when you buy big, you save big, up to 180 pesos kumpara kung bubili ka ng equivalent ng 66 sachets ng Bear Brand 33 grams swak pa. What? 180 pesos? Naku, talagang big savings yun. Correct. At dahil Bear Brand, big din ang tibay resistensya nutrients. Nandyan yung 100% vitamin C base sa Reni, high level of zinc at halos 3 times more available iron base sa absorption rate. Tama ka dyan. Kaya mga kananayan, bumili na ng Bear Brand 2 kilogram pinakatipid pack. Bear Brand 45 powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Partner! Yes, partner! Ano na? Regalo ko! Eto, sige, mamili ka. Wow, yabang. Mamimili ka lang naman, di ba? Pero ikaw rin ang bibili. Pambira. Regalo mo sa sarili mo. Oh, sige, sige. Ano yan? Ano yan? Yung Flair S8 series ng Cherry Mobile. Sige. Gusto ko yan, partner. Yan yung, it comes in 3 variants. Yes. Flair S8, Flair S8 Plus, tsaka Flair S8 Pro. Totoo ka dyan. Ay, Ang gusto ko ganda yan. niyan, ha? Halimbawa, itong Flair S8 Plus, napakasosyal nito pero affordable dahil pop-up yung camera nito at meron itong 5 AI camera. Oh, lakas impressive na photos ang Yes. lalabas. At balita ko, yung Flair S8 naman, 3,999 pesos lang. Oh, diba? Talagang presyong swak na swak yan para sa iyo, kabisyo. Oh, di ba? Oh, kaya kung naghahanap ng regalo, eto na. Punta na sa pinakamalapit na Cherry Mobile sa inyong lugar. At para sa mga kabisyo natin nakatutok ngayon, check out Cherry Mobile's official social media accounts for more details. Cherry Mobile, experience intense. Always your number one SM radio station.